Good evening. Mag-unbox Ulit, tayo. ulit. Bakit ako ulit? Okay, magandang gabi po mga kapatid. So ngayon, mag-unbox tayo ng Noodles na spicy. patalastas. So mga kapatid, mag-unbox tayo ngayon ng, ano ba to? Shopee Mystery Box. Ayan. Ay, wait lang. Shopee, Lazada Mystery Box. Okay. Kita nyo ha, seal. Nakafocus po ba sa akin? Camera. Ayan. Seal po. Pakipakita lang po natin. Cameraman. Okay. Okay na. Okay. So, seal po yan. Hindi pa po nabubuksan. Tignan natin kung ano laman sa loob. By the way, 130 plus ang presyo. Presyo niya. So, let's see. Okay. Ayan. So, open natin, mga kapatid. Ayan. Sealed pa rin po. Ang 130 plus na mystery box. Ano hula nyo? Ano laman? Ayan. May sulat po galing sa seller. Thank you for ordering. Akala ko panalo na ako ng ngayon. Hindi, pero 130 plus. Tignan natin. Ano po ba ang laman? Cable. Para saan po ito? Phone protector. Cable, phone protector. Paano gamitin? Explore natin later. Tapos, ito. Ay! Ano naman? Okay. Mga kapatid, may ano po ito, anti-stress. Anti-stress. Malaki po nagagawa niyan sa mga stress. Yan. Naku! Pouch. Headset pouch. Laman. At and grip for cellphone. And universal stand. Lalagyan ng stand for cellphone. Stand nga. Ayan. I think ganyan. Ganyan. Tama, no? So, and cable protector. So, for a cost of 130 plus, parang no, hindi siya pasok. Hindi siya pasok. Okay. Ano ba ito? Mga kapatid, so this time, yung in-unbox nating Lazada box, worth it po ba yung mga items na nakuha natin? Para sa worth it naman siya. Ang tanong, kailangan ba natin siya? So, sa ngayon, hindi pa natin kailangan. Kung hindi naman sobra-sobra ang pera natin, hindi natin kailangan bumili. Paman, ang nakuha natin dun sa worth of our money is yung tuwa o yung saya. Bigay sa atin nung surprising items na nasa loob ng mystery box. Yun lang yung konselo natin. Thank you for watching mga kapatid. Next video.